Hello guys! So this is Monridjo. So for today, tuturuan ko kayo kung paano ang pag video merge at video cutter. So meron akong ipapakita na application na talagang makakatulong sa inyo kung paano i-merge at i-cut ang video. Napakadali niyan gamitin. So just tune in hanggang matapos ang video na ito. So this is my screen, home screen. So i-click natin yung application, nandito siya. So, ito yung application na sinasabi ko sa inyo guys. Ang tawag dito ay Vedit or Video Cutter and Merger. So, click natin siya. So, dito sa video na ito, mayroong 4 na klase ng video. Natuturuan tayo kung paano ang pag-video cut and video merge. So, ito sa video stream, madali lang naman siya. Mayroong mga videos dito. I-click nyo lang ang isang video. Ayan. Para makat natin siya into 2. Ayan yung paggawa mo. Ika-cut natin. Next lang siya. Tapos makakat na siya and isa-save nyo. Click the save. And this is the other one. Video merge. Sa video merge naman, yung pagsasamahin natin yung dalawang video. For example, this one. Yung ginawa kong TikTok number 1. And then, click the add para may add natin yung video na isasama natin. Ito. And click naman natin kung may gusto pa tayong isama na video. And click merge. Yan yung merge dito sa baba. And then continue. So, ganun lang kasimple guys. Yan. Tapos, tuloy nyo ng file name kung gusto nyo. And then, next. Turo ko naman sa inyo. Video to audio. For example, meron tayo dito YouTube video. Mamili tayo. Example ito. Itong SB19 na video. So, hindi tayo makapag-download ng mp3. Gusto natin yung video na galing sa YouTube na download natin is magawa natin into mp3. Pwede natin dito i-change it. Change to mp3. Tapos, i-convert lang natin siya. Click the convert and change the file name. And then, done. Click the done video. Okay? And last but not the least, yung ating audio changer. Sa audio changer naman, magkiklik tayo ng example ng isa na video. Yan. Ito yung video na to. Kung gusto natin palitan yung sounds, select. Isa-select na natin dito part sa gilid para mapalitan siya. At next, kung hindi naman natin siya i-change, pwede natin dagdagan yung audio or i-mute. Pag sinabing mix, may existing na sounds and then dadagdagan natin siya ng other na sounds kung gusto natin. Kung ayaw naman natin, kung aalisin natin yung sound, i-click natin yung mute para mawala yung sounds. So, yan yung guys. I-download nyo na lang ito. Matatagpuan siya sa Play Store. Okay? Okay, alright. So, yan lang. Ciao. Please like and subscribe guys. Thank you very much. Tune in for another video.